Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause dito na kami sa car, guys. Say good morning, everyone. Good morning. Good morning and good luck. Good luck sa game. Mom, we play. Good morning, Johnny boy. Where? Oh, it's double, Baba. Ano? Is it only the Yun yung buko. Is it the same but different sauce? That is better. Na-try ko na to, guys. Yung isang araw and sobrang sarap niya. Motivated. Masarap siya. So ngayon, ito yung lunch namin. 11, ano pa lang? Smell it. 11:35. Hindi pa ako tapos mag-edit, guys, kasi nag-relax lang muna ako dun sa couch. Same like Melvin. Yeah, wow, naalala niya. You remember, Baba? Yeah, it tastes like? Melvin. It looks like, hindi niya pa ito na-try. Siguro ang ibig sabihin, it looks like Melbourne. Kasi nung pumunta kayo ng Melbourne, nung kasama namin si Ray, pumunta kami sa Japanese restaurant. And ganito yung in-order ko. Kaya yan, kinuha ko kasi para yun yung nagre-remind din sa akin. So ngayon, okay, lutuin ko na to, guys. And mamaya nga, mag-haul ako. Gusto sila ng, sushi. Gusto raw nila ng, yeah. Okay, meron pa kasi ako yung maliliit. And meron din ako yung isa pa yung nuri. Nuri, where is it? Here. I have this one. And I have yung pang ramen, diba? Yung, ang daming obstacle kasi ang gulo ngayon ng aking pantry, guys. Tingnan nyo, oh, gulo-gulo. Andun yung, nakita nyo yun? Yun ang gusto nila, wait. So, eto sa ramen namin. And eto, gagawan ko siya ng sushi. Rice, egg, and palamanan ko ng, meron pa akong gourmet tuna. And may rice ako. Ayan, okay. So, eto, para sa noodles. And nagpakulo rin pala ako ng eggs. So, gawan ko muna sila ng breakfast nila. So, ayan na, guys. Meron ako nitong 16 pieces na nakaganito ba. And, hoy, stop. That's for our, here. And ito yung nuri, kasi gagawan ko sila ng sushi, Mom, rice, egg, and Mom, I'm having meron pa akong andito, gourmet tuna. Mom, Yes? I'm having this, Or- that, and that. Yeah. So, eto na pala yung ginagawa ko, guys. Nag-Instagram ako. Hindi ko alam kung dito ko napakita o sa Instagram, pero I'm sure sa Instagram yun. So, eto meron na tayong eggs. And yung noodles, luto na. Pero yung soup niya, hindi ko muna linuto kasi gusto ko mainit siyang iserve. So, gagawin ko muna eto. Ayan. And yung aking customer, pabalik-balik na siya dito kanina pa. Okay, you can eat it. Kasi meron pa naman ako doon. Marami pa naman yan. Yan ang binabalik-balikan nila ni Holly. Ayan na rin si Holly. Go, Baba! Get one. So, yeah. So, tapusin ko lang to. Wow. Oh, diba? Hindi sila mag-try. So, sige na. Tapusin ko na to para makakain na sila. Dinudurog ko lang yung aking gourmet. Wala na akong gourmet. Last na to, guys. Wala nang tuna. Tingnan ko sa freezer kung meron pa ako doon na tuna. Yum, yum. Lagyan ko nito. Ito yung nabili ko nung nag-grocery ako. Ito yung seasoning ng sushi. Lagyan ko siya nito. Naglagay ako nito yung, tawag nito, sesame oil and yung seasoning. Pwede kayong gumawa nito. Ano lang naman to eh, vinegar, tapos asukal. Basta, madali lang naman itong gawin. Kaso, pag ganito, madalian. That looks like, Kasi ako gumagawa ko ng sarili ko niya, yung para ma-balance ko yung sugar tsaka yung asim that looks ng like vinegar. orange juice. Look like orange juice. This is not orange juice, Baba. That looks like it. Diba? Minions. Minions din ang pinapanood. Lagi na lang Minions. you do on a Sunday, I'm tired of all these Friday nights. And if we're through, I'll go my way. I'd like it if you stay a while. So, eto na yung ating rice
No, not yet because it's not done. Tingnan nyo mo. Bago pa... No, that's eggs. Bago pa maluto to, wala na tayong pansit. So, ito yung may tuna sa loob. Ito yung wala. Ayan, meron siya yung... Seaweed crumble. Yeah, seaweed crumble with sesame seed. So, yan. Wala yan na laman na tuna. Ito meron. So, ngayon, ang gagawin ko ay ito. Ito, ipa-fried ko na sila. Okay, guys. Mamaya na lang kasi ito, oh. Egg, white egg, and yolk. Tingnan mo to. Gutom na siya. There's what egg? Ha? Where's the what egg? It's there. I mix it together. Gutom na to. So, sige na, guys. Lutuin ko na to. Pinapakulan ko na ulit yung tubig kung saan natin pinakulan yung noodles. And may mga natira pala. Pero okay lang. And, eto na pala yung aking ginagawa. Ayan na yung food namin, guys. Okay, Baba, you can eat now. Sobrang sarap nito. Oh, si Sak. Kumuha siya nito. Linagyan niya ulit ng nori. Yummy, Baba? You want soup? You want soup? Okay. Get soup. Okay, give me your bowl, Sak. I need fork. Wait lang. Okay. And ako na. Madudurog na yung egg. Okay, I'll give you soup. Oops. Nagbukas ulit ako nito kasi naubos na nila agad. Thank you. Welcome, Saki boy. And ito yung akin. So, kain muna kami ng lunch, guys. Kain. How is it? Good. Hmm? Good. Very good? Mom, you got one. It's alright. Okay, kain muna, guys. Diba? Higo. So good, Sak. What do you think of these noodles? Which one is better? 3 minutes or this one? Not 3 minutes, 2 minutes. 2 minutes. Which one is better? The 2 minutes or this one? Huh? That one. This one. Sobrang sarap. Try a little bit. Sunod ako ng Misty. Na yung Korean. Ang ganda siya. Yung si Sok. Oh. Good, Baba? I'd like to see. Yeah, I know. Yummy soup. I took a bite yet. Me, because I feel full. I need a fork. Yummy. Could you cook this one for tea? Yeah. Tapos na kami ni Sak kumain and halos si Zachary ang kumain yung nandito and ayan yung natira dito and si Holly. That green stuff. Yeah. So yan si Holly and si Sak naubos niyo to isa't kalahati sila. Ako naubos ko rin and eto sobrang sarap kasi busog na ako. No more, Baba, give me no more the empty one, please. Give it here, please. Just one more. Yeah, okay. So, hintayin ko lang ito matapos tapos maghugas na ako. I-set up ko lang kayo dito kasi i-haul natin yung mga nandun. Wait lang, kunin ko. Ito yung aking socks. Siguro hindi lahat. Bukas yung iba. Well, see, kasi baka haba na naman ang vlog ko. Mahaba na naman ito. So, ito yung mga nabili namin sa, alam niya, Adelaide. Unahin natin. Alin ba unahin natin? So, eto na muna. Kita niyo ba? Baka parang tabingit. Tabingit ba? Wait lang. Kita ba, guys? Okay. So, unahin ko dito. Eto yung nabili ko sa Valley Girl. Eto, gustong-gusto ko to. Eto yung leggings na pang winter. Kasi makapal siya. Meron ko nitong isang ganitong kulay. Tapos yung black. Yung dalawa labahan na. Tatlo yung binili kong black. Hi, Baba. Hi, Mom. Ayan. Tatlo nito. Tapos,
isang gray. So, meron akong tatlong black. Yung dalawa nasa, labahan. And this is for my Baba. side. And, eto yung, Oh, that looks pretty cool. ha? That looks pretty cool. PJ. Sa Valley Girl din to. Terno siya. Ayan. Mom. Ano siya, silk. Parang malamig siya sa katawan. Maganda to sa summer. And winter. Hi, Mom. Oh, what are you doing? So, okay. Tapos na to. Hey, guys. And another PJ. That looks Pareho lang sila ng design heart. Pero ibang kulay. Ito naman parang mint green. So, ayan. Manipis lang siya. Malamig nga siya sa katawan. Maganda Wait, siya this pang one. summer. Wait, Baba. Not that one yet. And ito, medyo makapal. That Cotton looks siya. nice. Ang print niya naman ay dog. Dog, tapos, yeah, dog. Ayan. Cotton siya. Wait, not yet, Baba. Inuunahan mo na ako. And, ayan. Ang kinuha kong size is, eto, medium. And, yung iba dito, parang large. Eto, large to guys. Pero garterize naman. At saka pantulog, okay lang. Feeling ko kasya naman ako. Large yung pants. Tapos, eto, size M. And this one, guys. Eto, large. O, diba? May, And this one, guys. ayan. Is Okay. this large? No. So, tapos na tayo sa Valley Girl. Eto, cotton on to. See? Cotton on. Eto ay PJ. Ayan. Ano lang siya, mahaba lang siya. Wala siyang pants. Ganyan lang siya, oh. And a Ganyan lang short. siya. And a short. And eto parang pang gym. Pang workout. Okay, nalobat kayo guys. 4 minutes na agad yun. Ang bilis ha. So eto, linabas na ni Holly. Eto, parehas lang sila. Magkaiba lang yung kulay. Sa cotton on din to. Pink na at pink. Yellow na, pang workout. Meron pa ba dito? Eto naman, pantulog. Sando lang siya. Ayan. So, yan yung nabili ko sa cotton on, yes. That looks like the Melvin bag. Melbourne bag. Marami siyang naalala about Melbourne. Next, so, eto sa akin muna lahat. So, Adidas or Adidas. So, nabili ko to doon sa, si Kylie kasi pumunta doon. So, pumasok din ako. Although may nakuha na rin ako sa Rebel na pang workout. Puros pang workout to No, guys. guys. There's no Eto, guys. oh. Ganyan, pang workout din siya, guys. Wait, that- Naka-sale na to. $42 siya. Dati siyang may $60. So, $42 na lang siya. Ganyan yung design niya sa likod, oh. And, pang workout na shorts. Tapos, meron siyang parang ano dito, guys. Cycling. Ayan, oh. Pa hindi ka And makitaan. some of these. And eto din, naka-sale, $42 na lang. $60 siya before. I just need to get a drink. Okay, where's the other one? And eto, yung parang sleeve lang, guys. Ayan. Tapos, eto, binili ko para terno sila. Terno. Ayan. So, eto, magkano to before? Naka-sale din kasi to. $80. Alam, magkano ko to bili? Walang nakalagay na sale. O, ayan. $80 to. Hindi ko kasi tiningnan. Kasi, kinuha ko lang siya kasi dahil dito. So, eto, naka-sale to. $56 siya. Ayan, $56 siya. Before, $80. So, eto, $80 to. Hindi ko alam na hindi to naka-sale. Ayan, $80 siya. So, yan ang katerno. Hindi sila magkaterno. Tinerno ko lang siya kasi halos magka-ano yung kulay nila. Tawag nun? Similar. Tama ba? Ayan. So, yan yung nabili ko doon sa Adidas. Ito ba dyan to? Ito na yung next. Sa what are you doing, sa? Okay. What are you doing? Okay. Sorry guys. So, ito yung nabili ko sa Chanel. Ito nga yung Water Fresh Tint. Very light coverage lang siya. Maganda siya. So, ito yung nabili ko. And, oh, Baba, what's this? Oh, that's my magic wand. Bigayan sa kanya ni Wonka. Wonka, Veronica. Ito, nakita niyo itong sinukat ko to guys. Doon sa Rebel. Very proud.
Ayan. Pang-workout. Pag nag-walking ba ako kasi sobrang lamig na dito. So, eto, panglaban sa lamig. Mom, Yes. now I have so much. Ang tawag sa kanya ay white black lang. Wind, ano siya, parang wind protector. So, yan. And, another one. O, diba? Ito medyo, ano siya, gray and white. And ito naman, medyo makapal to. Compare dito. Ito, before, ano siya, 180, 159.99 na lang siya. 159.99. Ito, hindi to naka-sale. Too big. 119. So, hindi siya naka-sale. So, yan. Ito yung mga nabili natin sa Rebel. And si Kuya, yung bag. Tapos, ito guys, ano to? Ito yung watch na Baby G. Is that your watch? Casio. Ano nakalagay? Ayan. Kay Sak to. Kay Sak. And, ito yung nabili ni Sak doon sa isang shop. Nung bumili si Kuya ng backpack. And, ito pa pala, sa Rebel ko to nabili. Ito yung jumping rope. Kasi, mayroon akong jumping rope dyan. Kaso, hindi siya na-adjust. So, feeling ko mahaba siya sa akin. Ito, nabili ko. Meron siyang, pwede siyang i-adjust. So, kaya kinuha ko siya. So, yan yung nabili natin doon. Look at me. Yes, Baba. And, eto, sapatos. For sure, hindi na to yung, yung luma na nila to. Vans, yung kaysa. Pareho sila ni Kuya. Si Jan ang hindi ako nakasama nung binili nila to kasi nasa isang shop ako. So, tig-isa silang sapatos. Pero nakita nyo na yon. Ito kay Jan. Ito, binili to ni Kylie, kay Kobe. Pero pagdating nila sa bahay, hindi kasya kay Kobe. Medyo maliit. So, kay Jan, kasya siya. So, mayroon si Jan itong dalawa. Ano to? Volcom? Ayan. Yan yung brand niya. Dalawa. Oh, take a... Same lang. Trackies. So, I know yan. why he has two, Mom. Ito kay Jan to. Sa Oakley niya to nabili. $49.95, $34.97 na lang. I know why he has two. Why? One Ay, for ano ba yan? Hunter. Sinukat kasi ni Jan. One for Hunter. Ayan, white. Ayo, baliktad na. Ano ba yan? Is it wrong? Yeah. It looks nice. So, yan guys. Ang dami na ni Jan ng white. Mahilig kasi din ako sa white. And si Jan, white din ang gusto ko sa kanya. this And looks eto, nice. pag pumunta kami ng Queensland, kaya namin to binili para meron siyang bago. Kasi meron pa naman siyang shorts na mga ganito, pero wala lang. Gusto ko meron siyang bago naman kasi parang ako lang yung bumibili ng damit. Siya hindi masyado. So sabi ko, kunin niya yan. Tapos eto, medyo short to. Shorter than this one. Eto, medyo mahaba. It looks So yan yung like nabili sa Oakley. And then And, ano pa ba? Meron pa ba? Yung iba kasi sinot na ni Jenny. Yung iba. And eto, sa Garden House. Garden House. Saan ko ba ito nabili? Garden House. House and Garden pala. House and Garden. Eto yung Waddle. Ganito ang itsura niya, guys. Oh. Bote siya. Bote. Ito siya, oh. Pwede mo siyang lagyan ng... Nagandang kasi ako sa kanya, oh. Kasi nakita niyo yan, double siya. Pwede mo siyang lagyan ng olive oil, tapos yung isa naman balsamic vinegar or kahit anong liquid na gagamitin mo sa dressing. Basta yan. Ganda siya, diba? Ayan, oh. Wait, can I try it? Can I try to Ayan. take them off? Wala lang ako pang I'll try to take one off. Okay. Be careful. Alright, put it back. Hindi ko muna siya ilalabas kasi hanapan ko siya ng paglalagyan. Ganito ang itsura niya, guys, oh. $16.95 siya. Ganyan, oh, di ba? Ang cute. Yan yung nabili natin. So, wala na to. Next, eto kay Jan. Honor. Ayan. Favorite ni Jan tong shop. Halos ng pants doon, halos siguro meron na si Jan. Kasi, same lang naman yung binibili niya. Iba-iba lang yung kulay. Pag mayroong bagong kulay, bibili nyo ni Jan. Ayan. Yung isa, nasuot niya na. Hindi ko alam kung dalawa or tatlo yung binili niya. That's very big. Ayan.
And meron siyang nabili rin ng mga t-shirt at saka, can you get that one, Holly, please? Yeah. Jumper. Baka dala niya. These ones. Eto sa These ones. YD-da. This one, Mom. No, not that one. That one on the floor, Baba. It's not that quite. The one, yeah. So, eto nabili. May palibre silang hanger. Hey guys. So, eto. Ayan. This Wait, is Baba, not yet. So, ito yung nabili doon. Ganda siya. Tapos, eto, sabi niya dyan, pang grand pa daw tong style. Sabi ko, hindi, maganda kaya. Ayan, oh. Ganda siya. Meron pang isa, yung kanina suot niya, doon niya rin, dito niya rin yata nabili yun. That's it, Baba. put your hands. That's it. No, just put And, eto na ay yung rip curl. Kanina suot ni Kuya, tig-isa sila ni Sa. Ayan, magkano to? $59.99. Size 10 na si Kuya. So, parang $60 to. That's Yung isa, quite big for him. kay Kuya, kanina suot niya na. And eto, another one. Rip curl or hindi, ano siya? Bilabong. Bilabong siya. Tig-isa ulit sila ni Zach. So, eto naman, $59.99. Pareho lang. Where's the other one, Holly? What one? This one. Kasi alam ko tig-isa silang black tsaka blue. Here. This one. Baka nasuot na ni Zach, hindi ko alam. Pero This one? eto. No. Okay, yun lang. Wala na. Eto pa pala. Nabili namin to sa Harris Car. Harris Car. Ito yung double wall na mug para sa coffee ni Johnny Boy. Ang Wait. isang box ay $42. Pyrex. Do we have to keep the bag? Yeah, binili namin ay sa isang ganito, dalawa. So, mayroon siyang sa to 2. Ayan, kasi dalawang size to. Yung isa malaki. So, ito yata yung malaki kasi yung presyo niya is $42.95. Tapos, ito naman yung medyo maliit. Yung mababa lang na mug. Ano siya? $34.95. So, 250 ml. Ito naman, 350 ml. So, merong 1, 2, 3, 4. So, tigda-dalawang malaking mug and tigda-dalawang maliit. Bakit maraming binili ni Jan? Kasi, para pag pumunta yung boys and girls dito, ito yung kanilang mug. So, naisip niya talaga yon. Hello! And pag may bisita, like kila Kylie, so, ito yung, mug nila pag nag-coffee. So, yun yung ating haul for today. And bukas na lang kasi mayroon pa ako dun na 2 bag na Target. Siguro bukas ko na lang yun kasi feeling ko mahaba na naman yung vlog namin. Alam niyo ba, ang hirap ako ngayon mag-upload kasi sobrang tagal mag-upload ng vlog ko pag sobrang haba, pag 30 minutes or more, sobrang feeling ko 10 hours ang uploading. So, yeah, so bukas ko na lang i-haul yung iba at saka kung anong ganap namin bukas para meron tayong haul bukas ulit. Marami akong i-haul sa inyo actually. Marami pa akong i-haul sa inyo. Nung August, bago pumunta dito si Kat, may binili akong mga cookwares na hindi ko pa na gagamit. At binuksan ko yung iba, tiningnan ko lang, pero hindi ko pa siya talaga totally na-unbox. So, one day talaga, i-unbox ko rin yun kasi excited na rin akong gamitin yung mga yon. Pero sinusulit ko muna yung mga gamit ko dito na, gamitin. So, para mayroon akong paglalagyan sa bago ko. So, yun guys. So, end ko na yung vlog namin. Yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Mag-edit lang naman ako guys. Kaya, i-end ko na to. So, bye! So, ayan, yung ating kalat. Ganito ang itsura pag nag-haul, guys. So, yun, guys. Thank you. Bye! Just tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.